Grabe. Ni? Binulabog ng dambuhalang sunog ang mga residente ng Barangay Makayog sa San Jacinto, Pangasinan pasado alas 7 ng gabi kagabi, January 14. Ito'y dahil sa pagkasunog ng isang poultry farm sa Sitio Bukig. Ayon sa ilang residente, maliit lang daw nung una ang sunog hanggang sa lumaki ito. Baka may nagsusunog lang sa gilid ng ilog. Kaya hinayaan ko na lang. At maya-maya maraming nagsitakbuhan doon sa baba. Then, pagkatingin ko sa sunog, palagi ng palaki. Nagulat ko ako, madam. Nagdasal na rin ako, madam. Na sana walang mabiktima. May tabakuan, protrian. Gonan George Lee tan? Gonan George Lee. Renespondihan ito ng San Jacinto BFP pero naging pahirapan ang pag-apulas sa lawak ng sunog. Ito'y dahil gawa sa light materials ang mga poultry buildings. Malawak po. Opo. Tsaka pagdating din namin po doon dahil sa malayo po yung location ng nasusunog sa fire station. Bali, pagdating namin doon, 4 na po yung nasusunog. 4 na structural na poultry farm. Sa paglawak pa ng apoy, rumisponde na ang mga kinataban ng BFP Manawag, Mangaldan, San Fabian, Mapandan, Santa Barbara at Dagupan City. Halos 2 oras itong inapula ng mga bumbero bago ideklara ang fire out alas 9:53 ng gabi. Umabot sa ikalawang alarma ang sunog. Walang lamang manok ang poultry farm dahil isinailalim ito sa renovation. Sa initial na taya ng BFP, pumalo na sa 20 million pesos na halaga ng ari-arian ang natupok. Nagsasagawa pa ng investigasyon ang mga kinatawan ng San Jacinto BFP kung ano ang naging mitsa ng apoy. Angel Arquero, RNG News.